Live from the Christian Bible Baptist Church Studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. maganda-maganda, maganda-maganda maganda na magandang-magandang magandang-magandang tanghali po. Yan, naka wala na yata. magandang-maganda tanghali po sa inyo lahat, isang madilim na tanghali sa inyo lahat at nawala. Hello, sound check test mic. Lo, lo, lo. Yeah, magandang-magandang nga po sa lahat ng mga kasamahan po nating sumusubaybay ngayon, no? Ang dilim natin, ang dilim ng ano natin mo ang mo ang gabi na ata sa studio natin ngayon. Ay, sa mapagpalang gabi po. Tanghali po sa bawat isa po. I hope that you are enjoying your lunch at habang tayo ay sumusubaybay sa ating programa. Just keep tuning in, mga kapatid. Let's share the link. Young people, bakasyon na. Nasaan na kayo? Yes, yes, yes. yes. Sound, check, sound check, sound Test mic, one, two, three. Hello, sound check. Yan. Yan. Alright. So, kaya so, na team focus dyan. Send your pictures. Yes. Sa lahat ng team prep, send your pictures. Sino ba yung check? Check mo. yeah. yeah Alright. So, kaya just keep tuning in and let's enjoy having this wonderful program para sa inyo mga team focus and team preparation. Kaya maganda tanghali po sa inyong lahat. Yan. And also, ito, uh, ito, ito. Yeah. Shoutout sa lahat ng mga CBBA alumni. Yan. Sa lahat ng mga CBBA alumni. O, bayad na ako. Shoutout sa inyo lahat as you are watching our program. Yan. Shoutout sa lahat ng mga nasa CBB alumni dyan, kayo ay iniibitahan sa darating na yan, sa darating na recognition ay completion rights sa June 14, Friday. Yan. Huwag niyong kakalimutan, alas 3 sa CSI extension. At huwag niyong kalimutan, dalhin ang 150 nyo. 150? Oo, oh, 150 lang. Ah, okay. Oh, yeah, oh, yeah, 'di ba? Oh, yeah, bayad na ako. Nag-flag na ako yeah, North, South, East, West, Corner. Huwag kayo po sa lahat. And of course, our viewers nationwide, worldwide, still we are on our topic for the young people. Cultivate and motivate. The question is, uh, motivate na ba sa inyo ang inyong mga pamilya? Yan yeah, ang pinakamagandang katanungan po natin sa mga oras po na ito. Alam nyo, napaka-importante yan because last time, ay kinuk ang pinag-uusapan natin dito ay especially, particularly, ay uh, pinag-uusapan natin dito is cultivating yourself through investment. You see, yung pag invest ninyo sa ministry. Alam nyo, young people, this is something that you have to put in your mind sa lagi dapat isalang isa alang ilagay sa inyong mga isipan na kailangan ay alam alamin no? Parang kulob tayo, sir, no? Uh, kumaayos yung mic natin kasi mala tayo may problema sa throat, no? Mag-ingat po kayo, mga kapatid, dahil ibang version ng COVID ang meron tayo ngayon. Pero gano'n na naman, normal na siya. Normal na yun. Normal na siya. Huwag na kayong kabahan dyan. May gamot na kasi. May gamot na kasi. Oh. Maghanap na naman sila ng invento ng pagkakakitaan ng sakit. Yan, abangan niyo po yan. Walang gamot. Yung wala pang gamot. Pero huwag kayong magpapanik. It's organic. yeah. Pero katulad na sinasabi ko sa mga team focus dyan at team preparation, alam niyo, iyan ang isa sa pinaka dapat pagtuunan ninyo ng pansin sa mga oras na ito. Sa oras ng buhay niyo na ito. Ano yon Saan kayo nag invest Yeah. every everything you're investing time, you're investing your your life, you're investing money. ba? Saan niyo ini-invest yung mga bagay na 'yan? Dapat you have to learn and you have to grow that as you invest, you will invest for the benefits of your... You will invest for the betterment. Not just for the benefit, but for the betterment of your life. Para sa ikaayos ng buhay mo. Kasi most of the time sa inyo, young people, tinan nyo, marami kayo na pag investa ng oras, na pag-iinvestan ng pera, na pag-iinvestan ng lakas ninyo, sa hindi naman ikaayos ng buhay. At hindi para sa permanenteng ikaayosan ng buhay. Lalong-lalo na... For the primary purpose of life. Yes, yes. Yan yung pinaka-importante sa dapat yung pagtuna ng pasensya. Because, sabi ko nga sa inyo, young people, most of the time, ang nangyayari talaga sa maraming mga kabataan yun, team focus or team preparation. You see? Sa lahat ng yan, kahit pa sa mga working singles na nga You see, na pinag-uusapan natin. Basta wala pa kayong pamilya, wala ka pang asawa. I mean, you're not hindi yung sa hindi yung widower or widow though whatsoever. De, I mean, yung talaga hindi ka pa nakakaranas sa pagpapamilya. You see, ikaw na na, ikaw ngayon ay kasama sa usapin na ito. Ang point diyan is saan ka ngayon nagwa-invest ang buhay mo? You see, saan mo ini-invest yung buhay mo? Saan mo ini-invest yung kalakasan mo, yung oras mo, ini-invest yung pera mo? para ba sa permanente yung kaayos sa iyong buhay? Kasi most of the time kasi, yun parang gusto ko gusto kong i-review dito yung sinabi ni Pastor last na, last preaching niya last Sunday. Minsan, you are always after for the benefits, young people. Kaya marami sa inyo, young people, ang nagkakaroon ng maling investment sa inyong buhay, it's because of the reason that you are looking after the benefits. Kung ano yung makukuha ninyo. Pero hindi kung ano yung purpose ng buhay niyo Kaya nga, for example, bigyan ko yung maganda illustration dito. O para sa mga team focus na rin ito. Bagamat meron pang mga matatanda na mapasok sa larangan na ito. Halimbawa na lang. O, eto na lang ha. Kasi para mawala yung justification. Ito yung sinasabi ko. Para mawala yung justification natin na yun yung magiging kabuhayan nyo. Halimbawa na lang. O, yung paglalaro ng computer games. I'm talking about games kasi kasi kahit adults nag games eh. Hindi lang sa computer ang mga games ng ano. You see, imbis na sana ginawa yan pa dati ginawa naman yan, past time lang yan eh. Yeah. Ngayon, ano nangyayari? Para ma-justify yung ka, mga sinasabi ng magulang na kakasailpon mo yan. Kakalaro mo yan. Para ma justify yung gano'n, saan ka ba dadalhin niya pag lalaro mo na yan? Para ma justify pa yung gano'n, anong ginawa? Ginawang pangkabuhayan. Tama. Nilagyan ng pera. But the question is is that the purpose of your life? You si para ano? Para naalala ko eh, isang vlogger na si Kat. Ano sabi niya? Oh, naalala niyo yung sinasabi niya. bakit na, bakit na palood natin yan? Sinasabi dati ng mga magulang niyo. Yan, kakalaro mo yan. Pero ngayon, dahil kakalaro mo, nakakapagbigay ka na ng karangalan sa bansa. Oo, parang ganda pakinggan, no? Kakalaro mo ng computer games, nakakalaro, nakakapagbigay ka ng karangalan sa bansa. Nakita niyo kung paano nililang ng jablo maraming tao na gano'n na lang binaba ang pagkuha ng karangalan na isang bansa sa pamamagitan ng laro? Is that really an issue? You see? Kaya anong mangyayari ngayon? Anong kaya nangyayari sa maraming young people ngayon, even up to the adults? Laro is life. Kaya ngayon, ang buhay, laruan na lang. Nakuha niyo yung konsepto? Bakit? Doon bumagsak. Ay, tanong sabihin yung paliwanag sa akin. Doon bumagsak kasi doon pinaikot-ikot yung utak ng tao sa laro. Tama. You see? Kaya ngayon, ano na lang buhay? Laro. O, tinay nyo. Sige nga. Pagka nagkaroon ng problema sa bahay, nariresolve ba ba ng paglalaro? Napakasimple lang na pinag-uusapan natin dito. We're talking about reality. You see? Young people. You see? O sabihin na natin, trabaho ninyo sa team preparation. Hindi kayo naglalaro. Busy, busy kayo. You are too very much invested and involved in your work that you prioritize less the ministry of God. You see, pag nagka-problema kayo sa bahay, ano ba ang talagang nasagutan? Yan ba trabaho nyo? Is it your money? We all know that it's not. It's still the Word of God. It's still this book right here. Ito pa rin ang pinakakasagutan. Pero, ito ang less priority. Bakit? Hindi kayo fully involved and fully invested on this. You see? Kaya kung sinasabi yan, parang ngayon pa lang, maging maliwanag na sa isipan nyo na ay isip, para maging maliwanag na sa isipan nyo, yung, yung dapat na maging, ang hanapin ninyo, is that you have to invest yourself for the purpose. Ang bigyan nyo ng investment ay yung purpose ng buhay ninyo. right, right. You see that? Yan ang pinaka-importante sa lahat. Kasi, tinan mo, mga like for example, alam na natin ngayon, eto ha, muli kong sasariwain dito. teacher teacher moox genesis teacher kana genesis what's the main purpose why man is created to have a creature set apart to worship him yeah that's the primary purpose of man for god all things are created by him and for him therefore the main purpose of life is not for me not for you but for him that's right Ang takbo ng buhay, sabi niya, kung buti pa yung mga love life, love life ninyo, anong nangyayari? Sa'yo na yung makikita yung sa mga Korean novela, sa'yo na lang tumatakbo ang buhay ko. You see? Ang point dito is this, ang takbo ng buhay natin, ang ikot ng buhay natin, ay dapat umiikot sa Diyos lamang. You see? That's the very main purpose why we are created. You see That's the main purpose why we are created. Kaya ako sinasabi sa inyo, young people, knowing that that is the purpose of your life, then therefore, doon ka dapat fully involved and fully invested. You see? oh, sabi ko nga sa inyo, tinuturuan ko lang, when it comes to money matters, young people, you see, walang masama sa pera. Pero ano na nangyayari sa inyo, young people? Napapamahal kayo sa pera. You see? Walang pro. Hindi sinabi ng Bible that money is evil. No, hindi sinabi ng Bible yan. Sinabi ng Bible that the love of money is the root of all evil. Hindi niya lang sinabi na money is the root of all evil. The love of money. Bakit? Yung money magagamit sa tamang pamarani. Right. Pero anong nangyayari ngayon? Dahil sa you're not living according to the purpose of your life. Alright? You are not living according to the purpose of your life. Ano ngayon ang nangyayari? yung pera na naipinagkakatiwala sa inyo ng Diyos, napapamahal ka ngayon doon. Kaya ngayon yun yung nagiging ugat ng kasamaan at kung bakit napapasama ang buhay kristyano mo. Bakit? Dahil sa kamamahal mo, napamahal ka doon. Dahil sa hindi mo na kinonsider ang purpose sa buhay mo, napamahal ka ngayon doon, napalayo ka ngayon sa Diyos. Amen. You see? Now, kaya ko sinasabi sa inyo, para hindi ka mapalayo sa Diyos, you have to make it sure, number one understand the purpose of your life. Balikan mo, sariwain mo. Anong purpose ng buhay mo? Why is man created? Okay? Kaya nga created in the image, in the likeness of God, to reproduce God. To reproduce His image. Maliwanag yun, sinabi ni Pastor yun. You see? At tinuturo din natin yun. To reproduce His image. Bakit? Paano natin na-reproduce yung image niya? As we worship Him and involve ourselves in Him, we will be able to reproduce Him. You see? Kaya nga, if you're going to invest yourself to God in His ministry, in His work, whether by effort, by time, by, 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 uh, by money, you see? Eh, talagang, if you're going to fully involve yourself, or you're going to fully involve yourself, fully invest yourself in it, then, masiserve mo yung purpose ng buhay mo, and not only that, mas mapapalagay pa sa kaayusan yung buhay mo. That's right. You see, alam niyo dapat maging maliwanag sa inyo yung young people because most of the time, sabi ko nga sa inyo, most of the time, young people, napapaliko kayo. Napapawala kayo sa tamang direction ng buhay ninyo. It's because of the reason na you are not cultivating yourself in this part of your life. Mm. You see, you're having a hard time on cultivating in this part of your life when it comes to your involvement and investment primarily is because nawawala ka sa purpose ng buhay mo. You see, napakadali na naman ng paraan ng, mga bagay na yan. Kasi sabi ko nga, tinan yung young people. O, i-check lang natin. Sabi ko nga sa inyo, punta tayo sa money. Investing your money na lang. Yeah, yeah. Young people. You see, mapatim focus, mapatim preparation ako naman, dumaan naman tayo sa ganyang stage eh. Sabi ko nga eh, naturuan ako sa bagay niya. You see, dumating ba ako sa bundo na mula sa 2050 hanggang 100, nabahon ko, nakakapagbigay ako, hindi naman ako nawawalan. You see, at nararanasan ko yung pagbabala, coming up to this stage of my life, napaprioritize ko yung Panginoon. Sinisigurado kong lamang ang Panginoon kesa sa akin. In fact, kahit nga ano sabihin ko lamang eh, sa word na lamang eh, na lamang sa pagbibigay. Lamang pa rin naman tayo sa mga nakukuha natin sa Diyos. Ganon kabait ang Diyos sa buhay natin, young people. tandaan nyo sa buhay ninyo. Bakit? Sabi ko nga sa inyo eh, ano sabi ko last Sunday? Life itself is already a blessing. Buhay ba lang? Magpapala na eh. You see? Tablado na. Wala kang perang may tatabla dyan. You see? Now, kaya kung sinasabi sabi, plus plus pa yung mga yung mga yung mga blessings na tinatanggap niyo. You see, even the money itself is a blessing na ipinagkakatiwala sa inyo ng Diyos. Yun nga lang, kaya nga lang na hanggang ka lang, naalala yung sinabi ni Pastor, kaya nga lang hanggang diyan ka. It's because, yan lang yung pakita, ang pinakita mo sa Panginoon, kaya katiwatiwala ka. You see, kaya nga ito sinasabi ko sa inyo, young people, there's no excuse for you to invest yourself in the ministry. There's no excuse for you to do that because you are now able because pwede kang pagkatiwalaan ng Diyos. The, main, the main problem is that kaya ka hindi nakakatiwalaan ng Diyos, it's because of the reason na wala ka na kasi sa purpose mo. How will God bless you with something that you will use to invest in His ministry? Kung alam na Diyos na wala ka na sa purpose mo. wawal Wawaldasin mo lang yung ipagkatiwala ko sa yung pera. Wawal dasin mo lang. Eh, pasalamat nga tayo, hindi pa sinisingil yung buhay. Yeah. O, oh, eh kung buhay na lang usapan natin, young people, tatanggalin ko yung pera dito. Marami ng guilty sa inyo, young people. You see, how well is your life invested in the ministry other than your curricular activities? Yeah. Extracurricular activities in life. You see, mas well invested ka pa sa extracurricular activities ng buhay mo kaysa sa ministry. Buhay pala pinag-uusapan natin yan. Hindi ko pa binalikan yung pera. You see? Kaya nga sabi ko sa inyo, kung babalikan ko yung buhay, kung sa buhay lang usapan, you see? Kung, kung buhay lang ang usapan, ano nangyayari pagdating lang sa buhay? Talon-talo na. You see? Talon-talo na. you see? Talon-talo na. Bakit? Buhay pa lang. Sasabihin ng Panginoon eh. O, ilang oras ka sa eskwelahan mo, ilang oras ka para sa Diyos. Yeah. Ilang oras ka sa opisina mo? Eight hours. Nag-overtime ka pa. You see? Ilang oras ka sa ministry? Di ba? Buhay pa lang usapan natin yan. Oh no, no you don't have to be a full-time staff para sabihin na -full, magkaroon ka ng maraming time for, for your life to be invested in the ministry. You see? You see, somehow man lang, eh, sabi ko nga sa inyo, eh, ay ipakita nyo sa Panginoon that you are investing yourself in the... Oh, kaya sabi ko sa iyo, pag buhay, huwag natin sabihin na, Sir, buhay lang talaga. Time lang talaga. Time nga lang, talo ka eh. Alam mo ko, alam mo yung pinaka ito mo nakatawa dyan, Sir Maki, yung pinaka-kinakabigatan ng maraming tao ngayon, young people listen to this, even sa mga adults na nanonood, yung pinaka-kinakabigatan ninyo na i-invest sa gawain ng Panginoon, yung pera, alam nyo ba na yan yung pinaka-simpliest way na makapag-invest ka sa Panginoon? Yeah, right. Bakit? Because time. Guilty na kayo lahat. Yeah. Ito nga sinasabi ko sa inyo eh. Eight hours a day kayo magtrabaho. Pero hindi kayo eight hours sa Diyos. Yeah. Eight hours a day kayo magtrabaho. Pagdating nyo pa sa tahay nyo or after the work or after the school, ano pang gagawin niyo? Puro pang personal nyo na. Wala na sa Diyos. Tama. Kailan ka lang nakakaroon oras sa Diyos pag mananalangin ka sa pagkain mo at mananalangin ka sa safety ng travel mo, Or pagka nakatid ka pa, nag-family time with God. At nakanood ka nito. You see, ito na nga lang sana yung mga pantabla, pero namimiswa. Ito mo, ilan lang tayo viewers ngayon dito. Nasa inyo marami young people. You see? Nasa inyo mga iba na nasa trabaho. You see? You see? Kaya kung sinasabi sa inyo ito, mga kapatid, it's because of the reason na buhay lang usapan, talo na. Yung akala nyo mabigat na invest sa Panginoon, yung pera, yan na yung pinakamadali, yung people. Right. Pero kita nyo, pinagdadamot nyo pa sa Diyos. No, sorry, hindi pinagdadamot. Dinanakaw pa natin sa Diyos. you see? Na na lang sana yung simplest way para makapag-invest ka sa, sa Panginoon. Makapag-maging bahagi ka ng sa Panginoon serving the purpose of your life. Ang kalain yan? Yun na lang sana. Pera na lang sana eh. Oh, o alayin, sabihin natin, kung magkano mas sweldo mo, sabihin na natin, sabihin na lang, just for the sake of illustration, may 1,000 ka. O, young people, sabihin na natin, may 1,000 ka. Eh, di ba, ama, bibigyan mo ng tithes na 10%, then out, out of your conviction, kung gano'n mo kumahal ang Diyos, coming will, will, be coming, uh, will be your love offering. Yeah. You see? Kaya nga, ito, tip ko lang, eh, dyan yung makikita kung gano'n kayo katapat. Huwag nyo tingnan yung tithes because that's a fixed 10% ang tingnan ninyo yung yung yung, love offering niyo, Man. You see? Diyan tayo nagkakataluan lahat. You see? kaya kung sinasabi yan, it's because yan na sana yung pinakamadali na makapag-invest kayo sa gawain ng Panginoon. But yet, siyang people, tinan nyo, hindi nyo nagagawa. Bakit? Dapat makasanayan nyo na yan ngayon. Kasi kung bakit hindi nyo nagagawa, you're forgetting the main for purpose of your life na da-divert kayo ngayon on loving the money na siyang magiging sanhe ng kapahamakan ng buhay mo. You see, paano ka napapamahal sa pera? hindi nyo na kailangan sabihin na I love money. No. Paano ka napapamahal sa pera, young people? Just forget the purpose of your life. That's right. Malalaman mo napapamahal ka na sa pera pag less na ang punta ng pera mo sa Panginoon. That's already a warning sign na napapamahal ka na. Kumbaga sa ano, It's already the red flag. Yeah. Yan ay yung red flag. naka red barong ako. Yan ay yung red flag ngayon. Yan, para sa lahat ng mga nunood. That's the red flag already of your life. Pagka yung pera mo ay less na ang napupunta sa Diyos, red flag na yan. right. Napapamahal ka na sa pera. Kaya pa sabihin niyo po na naguustg ako. Because sabi ko nga sa inyo, bakit hindi ka makapagbigay ng malaki sa Panginoon? Wala ka pang asawa eh. Wala ka pang asawa, wala ka pang wala ka pang pamilya. O isabing ko, wala ka pang anak na pinapaaral. You see, wala ka pang pinapagatas. Ikaw pa lang. You see? Kaya ko sinasabi sa inyan, iyan pa lang ha. Yan pa lang yung issue pa lang na yan. Napakasimple na yan. You see, akala mo red flag, it's already a red flag, it's already a sign. It's already a ano, a warning. Dapat sabahot sa sa inyo. Kapag yung pinaka minimal na magagawasan na natin sa Panginoon. Akala natin minsan mabigat sir Maki yung pera, young people talaga like, Akala niyo mabigat na yung pag-invest ng pera sa gawain ng pag. No, that's the that's the faster and easier way for us to invest money, to invest in the in the ministry. Ano yon? Yung pera. That's right. You see, involve your money, invest your money in the ministry, yan ay pinakamadali. Bakit? Because the rest, you will be 100% guilty. Mm. Oh, siya, sabi ko sa inyo, napakasimple yan eh. Oh, ayaw nyo ng pera? si tabi natin yung pera. Okay, anong gusto nyo invest? Time? All right. let's see kung gaano kayo ka-faithful sa time. Nandito ka ba noong Wednesday? mm Wednesday service, are you in the church? Kaya nga lagi kong makikita niyo yan sa share a thought ko tsaka sa pag post ako ng, link ng ano sa wall ko, ano nilalagay ko sa Wednesday service? Service, of the faithful. Because only the faithful ones battle it out para makapunta sa midweek service. Yeah. Totoo yan, sinasabi ko po sa inyo, mark my word, brethren, hindi papayag yan na naka-virtual lang yan. Mm. Of course, lalong-lalo na kung nandito dito. Siyempre, kung nasa ibang bansa, alam naman masahe ka pa. Hindi. Huwag natin pilosopihan yan. Pilos, lagyan ng pilosopuhan yan. You see? Only the faithful ones. O sabi ko, young people, nasan ka kahapon? Some of you team preparation, where are you last night? On the service. Di ba? Young people, team focus, nasan kayo? Tingnan natin mamaya kung sino nang sa Staying Alive program. Na mga dating nandito. Kahit may klase yon, Sir Maki Kahit may klase nandito. You see? Oh, time na ba natin, time ha? ka tumatagal sa church kapag Sunday? You see? time pa lang 'yan, Sir Maki Service pa lang sinasabi ko. Na supposedly Sunday is a day for the Lord. Pero kung, kung isusuma total natin, ilang oras lang tayo na dito. A day is 24 hours. You see? hindi lamang po Time of your... Oh, okay. Tita guilty na sa time. Mas mahirap yung time. Bakit? Mas marami kang agaw doon. eh. That's right. Okay. Alisin na natin yung time kasi babagsak na tayo sa time eh. Investing your effort. Investing your physical strength. Diyan tayo sa investment ng kalakasan ninyo, young people. Okay. Ito na, matindi, sir. Maki, kasama to. Actually, tandem yan. Eh. Time and effort. Hindi mo pwedeng paghiwalay yan. You see? Kung yan ang ititingnan natin, iche check natin, oh, sir, ito lang talaga. Wala akong kaya kasi sa pera. Talaga ito lang kaya ko. Okay. Okay, let's check. Let's check. You see? Anong effort, mabigat na effort na ang ginawa mo, young people, ng involvement sa simbahan? Ngayon, nagsasabi si pastor, sa mga gusto yang matrain, okay, give your effort. It's for you pa. You see? Pagka nagtawag si pastor, kailangan ko sana ng young people na ganito, ganyan, makakatulong sa Ramos Tarlac para makapag, mapabilis yung trabaho doon. Para magamit sa mga susunod na fellowship. Oh, nasa yung effort? Right. Ba't walang nagtataas? You see? Because time and effort goes together. Pag hindi ka makapagbigay yung time, of course, hindi ka makapagbigay ng effort. Simple. Ganun lang ka, simple yun. That's right. Diba? So, kitin nyo, jump pa lang sa dalawa na yan, Bagsak na. Guilty ka na. Kaya nga sabi ko sa iyo, what's the easiest way para makapag-invest ka? Hindi mo kaya sa time, hindi mo kaya sa effort. Anong the best way? The easiest way to invest in the ministry. Yung akala nyo mabigat, ano yun? Pera. That's right. Pera, usapin, oh. See? Bakit? Binigyan ka natin, wala ka ng Panginoon. Sinweldoan ka ng Panginoon. Binigyan ka ng bago ng magulang mo, may blessing ka at in-focus. Babawasan mo yung 10%. Bigyan mo yung tithes mo. What's the next? Ang offering. Bigyan ako 100 ng Panginoon, okay, 10 pesos tights offering ko 20 pesos. You see? That's the best way. Yeah. Oh. Nag-iipon ka ba para sa 3 million commitment for your ranch? You see? Kaya sabi ko nga sa inyo, the easiest way na yun eh. The easiest way to invest. You see? Nakita nyo ngayon kung anong area ng buhay ninyo, young people, ang dapat nyong i-cultivate. Amen. Even sa mga nanonood na po ngayon ng mga adults, what I'm giving to you are the reality. You see? Actually, pambomba ko sana yan itong darating na linggo. You see, pagdating sa pero uulitin ko yan. Akala ng iba, mabigat na yung pera. No, no. Hindi yung pera ang mabigat. Nasabihin na natin, hindi kasi kala natin, sinabi ko na po sa inyo yan, last Sunday morning sa Sunday School, binanggit ko na. You see, yung ang hindi nagbibigay ng effort sa Diyos, pinapakain niya, binubuhay niya eh. Tayo pa kaya. Created in the likeness and image of God. You see, wag nating sabihin na, ay kasi sir, tumutulong ako sa bill, sa bahay, sa ganito, sa ganyan. You see, wag mo isumbat yan sa Diyos iyo. Iha, wag nyo isumbat yan sa Diyos. Mga kapatid, wag nating isumbat yan sa Diyos. Kasi pag sinumbat na ng Diyos sa atin, yung madalas na ginagamit natin illustration, na yung ultimong paghinga mo singilin sa inyo ng Diyos. Paano pa kaya? You see, alam natin na walang excuse. That's the truth, young people. Alam nyo walang excuse. Kaya nga, ngayon, pinapaalala namin sa inyo, you have to go back to the purpose of your life para hindi ka ma-distract ng Diablo sa dapat na takbo ng investment ng buhay mo. Kaya distracted yung investment ng buhay ninyo, it's because you're living outside the purpose of your life. That's right. Napakasimple yan, young people walang mahirap intindihin sa pinag-uusapan natin. Baka may gusto ay share, Sir Mang. Yeah, alam mo, Sir Joe, maganda po yung pinag-uusapan natin. It's all about cultivating ourselves once again. Kung ano, young people, kung ano yung nasa na yung pinaka-priority ninyo sa buhay niyo Because cultivating yourself is not just only nakafocus sa isang bagay. Kundi, may ita niyo binanggit ni Sir Joe kanina, na ang cultivating ng ating sarili, naka, lalo na sa inyo mga young people, nakatuon yan. Una, sa time, sa effort ninyo and then sa money because these three things are killing the young people's heart ngayong panahon na ito. Ito yung pumapatay ng puso ng isang kabataan para mas lalo ba siyang makapag-involve sa gawain ng Panginoon. Because one thing that Satan will do sa inyo, young people, ay hindi na lalo na sa mga nakikinig ngayon na na young people na sabi natin majority ngayon dito na halos lumaki sa simbahan. Hindi man kayo dito, ipinangana kundi laking Sunday school na kayo sabi nga natin and then so on and so forth nagagabayang kayo sa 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 simbahan na ito sa inyong spiritual growth sa pamamagitan ng ano by the groupings itself di ba umaga kung titingnan niyo ngayon wala na kayong excuse for you not to be faithful on the or not for you not to be able to cultivate yourself regarding these things di ba your time your effort your money So, what Satan will do right now sa inyo, kasi wala na siyang kawala eh. Wala siyang, wala siyang butas na makikita kung usapang simbahan lang. So, kaya nga, ano ang kanyang gagawin ngayon? Ang gagawin ng Jablo ngayon, if you will not be mindful, team focus, and especially sa inyo team preparation ngayon, ang gagawin ng Jablo, sasabayan niya kayo. Okay? You've got to see this, ano, mga young people, kasi if you will not see this part ng, pamamaraan ng Diablo, hindi nyo mapapansin, you are wasting the time na sana nagkukultivate kayo ng sarili ninyo. di Diba? And you are wasting your time na sana motivate nyo yung sarili nyo to involve more para sa gawain ng Panginoon. Ngayon, ang pinag-uusapan natin dito is the ministry of involvement when it comes to when it comes to giving, di ba? No, kaya nga makikita nyo, yun yung sabi ko sa inyo kanina. Pag hindi nyo ito napansin, sasabayan. Kaya ang labnaw ng kabataan when it comes to giving. Parang lagi talagang merong nag-hold back sa inyo when it comes to giving. Giving your time, giving your effort, giving your money. Tinan nyo, sabi nga ni Sir Joe, kanina nasa time pa lang. O ngayon, ang dami na nag-post. oh ang dami na nag-post ng graduation ninyo. Di ba? Ang dami ng lahat na nag-post. But sadly, hindi pa rin kayo makita sa simbahan. Oh, nakakalungkot yan. Katulad nga lang sa Team Focus. Shout out sa inyo. Mamaya lang. Ilan kaya sa inyo ang, ang ngayong Mayo sa inyong graduation na panatili ninyo ang force na pinag-uusapan natin? O sa team preparation, di ba? Ilang kaya? Ilang kaya ang makakapag... Sabi nga ni Sergio, kaya nga babagsak tayo doon sa pinaka-simplest way to involve yourself sa gawain ng Panginoon. And that is giving through your financial. Yeah. Pero ano ang sabi ko nga po sa inyo kanina? Ang Jablo, why is yan? That is in the Bible. Na anong gagawin niya? Kasi hindi niya na kayo makukuha sa mga bagay na panlabas, sasabayan niya na lang kayo. Gaya po nung nabanggit ko sa inyo last Thursday, when it comes to a parable of a sower sowing on a good seed. Diba? Ano po sabi doon ng Bible? Nagtanim siya, natulog lang siya. Alam niya na sa good ground niya tinanim yung kanyang itinanim. Alam niya sa maayos na lupa. Yeah. Kinultivate niya yan para matanggal lahat ng mga bagay. Nasa maayos na yan na lupa. Pero paggising niya, ano nangyari? Sabi niya, paggising niya, ano nangyari? Abay, may mga tinik-tinik na. May mga tears na. Na nakatanim din. Ano sabi ng Panginoon doon regarding that parable? Sino ang nagtanim? An enemy had done this. 'Di ba? Na ano ang tinanong po yung point dito? Ang point dito is this. Yeah, maaring nasa good ground ka na, team focus. But if you're not be mindful, mas wai sa yon jablo tanggapin mo man sa hindi. At hindi papayagan ng jablo mas maging wais ka sa kanya. Trabaho niya yun eh. Okay? Now, nandiyan ka na, nasa good ground ka na. Now, unang-una, na dapat mo makita, you've got to appreciate the good ground. Kaya nga kailangan mo i-cultivate ng i-cultivate yan. Makita kung ano ang dapat na hindi, dap na hindi para dyan para matanggal mo. Now, secondly, that you've got to be mindful para mas lalo ka bang makapag-involve sa gawain, makapag-invest sa gawain ng Panginoon. Alin? Tandaan mo, ang jablo hindi ka titigilan sa bayan. Maring hindi kanya makuha sa labas ah, pambira, pambira. pag nakita ng isa pag nakita ng jablo ang isang team preparation Bira, wala akong pangakit dito sa labas ha. Talagang napaka-consistent niya when it comes to giving his uh, his or her tithes and offering. Talagang makikita mo yung puso ng isang team preparation sa gawain ng Panginoon. pambira team focus, bagamat konti lang yung allowance mo. 1,000 per week ka lang. Oy, wow. 1,000 per week ka lang. Oh, bagamat nandun lang, pero makikita mo yung being a cheerful giver mo. So ano ngayon ang gagawin ng diablo? Okay, hindi kita mahatak sa labas. Sasabayan kita sa loob. Yun. Sasabayan kita sa loob. Para sa mga adults na nakikinig din. oh sasabayan kita sa loob. Ano yung pangsabay sa inyong diablo sa loob? Teka lang. Di ba nagbibigay ka na sa transportation expenses ninyo? Bakit kailangan mo pa magbigay sa ganito? Bakit kailangan mo pa ng ganito? Oops! See that? Ganyan. Isa po sa mga pamamara na gusto kong ipakita sa inyo, young people. Grabe naman, nag na nga kami para sa team focus sa ganito, contribution, contribution and everything. See? Isa sa mga pawamara ng Diablo para sa bayang ka. That is the tears na tinanim ng Diablo nung panahon na nagpapahinga ka, iho at iha. Di ba? Isa yan sa mga Diablo, na pawamara ng Diablo na pagtanim sa'yo. Kaya nga anong sabi ng Bible dyan, pag, pag, tuloy niyo yung verse na yan, Sige lang, pero sa panahon ng tag ani kailangan mong tanggalin yung hindi mo kailangan. Babagsak ka pa rin sa cultivation. Now, when it comes to giving your time sa Diyos, ya hindi ka nga mahatak ng time mo sa labas. Pansin nyo ba ngayon, young people, team focus, you've got to wake up, especially sa inyong team preparation. Kasi, danas na danas na natin to sir. Even sa alumni ng skwela natin, problema to ngayon eh. Yeah. Oh, sa mga young people, na miyembro kayo ng PSS Alumni Association. Tinan nyo, pansinin nyo young people. Ilan ang nakakahatak sa inyong mga tagalabas? Your friends outside, I'm talking about, wala pa sila dito sa church. Ang nakakahatak sa inyong labas at mabilis kayo mag-give in? Wala. Pero kapag mga kasamahan nyo na dito sa church ang naghatak sa inyo palabas, tinan nyo kung ilang kayo nakakasama agad. That's right. See that? That is time. Effort. Punta tayo sa effort. Same thing. Ilan at saan nauubos ang effort ng maraming kabataan ngayon? Kapag mga kabataan bang unbelievers na nag-ahatak sa kanila? No, it's not. Yung mga kasamahan nyo pa rin dito. Di ba? Kaya nga, ang tumal pagdating, pag sinabi ng ating mahal na pastor, o may training tayo, ang bihira, ayaw. Pero pag iba na, pag ang same thing, at inan nyo, Tinan mo, Sir Joe, reality check, young people. Kapag kabataan sa labas ang nagyayasay inyo, kanino kayo unang nagpapa Kanino nyo unang tinatanong kung sasama ba kayo? Sa magulang ninyo. Pero kapag mga tag pag involved na ang church, halimbawa, let's say for example, si pastor na ang nagsabi, may training tayo sa Tarlac. Free training sa Tarlac. Sino ang unang itatanong nyo kung sasama ba kayo? Kaibigan. Is your parents? Or your friends inside the church. Your friends inside the church. Di ba? Ano ang tanong mo kapag tagalabas ang nagyaya sa'yo? Ma, ba akong sumama? Pag, pag si pastor na ang ano tanong mo? Sasama ka ba kay pastor? See? That is wasting your effort sa isang bagay na hindi mo dapat pag-aksayahan. Yeah. Of course, when you waste your time on a wrong thing and when you waste your effort in your wrong thing, you were you were you will now waste your money in a wrong thing then these three comes together hindi mo to pwedeng pagpagiwahiwalayin ni eh. But if your time, if you're investing your time right, if you're investing your effort right, gaya ng sinasabi ni Sir Joe kanina, you will invest your money right. Diba? Kaya nga, tingnan nyo, ilan kaya sa, sa inyong mga young people ang hindi kayo guilty na nag-invest kayo sa inyong ranch? Hindi kayo guilty na nag-invest kayo na pag pumunta kayo doon, napaka-at-ease ninyo. Yeah. Napaka-payapa ng ano nyo. Bakit? You are free to move. Yeah. Wala kang dapat alalahanin. Yung magulang mo mismo, hindi kayo hintindiin at wala silang pag-aalinlangan. Bakit? Tama yung pinag-investan mo ng time, ng effort, and of course, your money. Yeah. Diba? Kaya nga ka, all you have to do is just to be mindful na ang diablo sasabayan ka. Ah, okay. Hindi kita mahatak. Okay. Katulad ng parable dito. Sa good seed na siya, sa good ground na siya, nag, nagtanim eh. Ano pa yeah. pang lusot ng Diablo doon? That's right. Wala nang magagawa ang, ang Diablo doon eh. He cultivated everything that is wrong on that place eh. Tinanggal niya yung damo, tinanggal niya yung mga bato, tinanggal niya. Talagang plainly, it is a good ground. Na paano makakalusot ang Diablo dyan? Yeah. Anong sabi ng Diablo? Matutulog ka din. <laughs> Pag natulog ka, tsaka ko tataniman yan. Anong ibig sabihin nun? Kapag hindi ka naging mindful, team focus and team preparation, tatanim, papasok ang diablo dyan upang sabayan ka. And later on, you will realize at the end, at the result, magtataka ka, sa good ground ako nagtanim. Bakit choke yung aking paglago? Hmm. ba? Diba? Bakit? Because there's a tears na tumubo na yung tears na yun, papalibot yun doon sa dapat na maging bunga na wheat. Hindi mo ngayon mapapakinabangan kung ano yung tinanin mo. Bakit? It is choke. Yeah. Imbis na matayog, wala. Punggok ang labas. Hindi, hindi siya lumago maayos. Bakit? Na-choke siya No, ganyan tayo. Ganyan ang pwedeng mangyari sa inyong buhay bilang isang kabataan. Kaya nga, you've got to be mindful kasi sa panahon na na ikaw ay akala mo relax ka na, papasok ang Diablo para sa bayang ka. Yun ang pinaka tactics ng Diablo kaya nga sabi ko nga sa inyo eh. Hindi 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 na kayo kaya ngayon by the grace of God. Ilan-ilan na lang ang nahahatak ng Diablo using the things of this world. Eh. Bakit? By the grace of God, solid ang ating uh, ang ating programa para sa kabataan. Pero anong gagawin ng Diablo? Sasabayan kanya sa loob. Yeah. Sasabayan ka niya sa loob Ah okay, nagpahinga ka ha Wala na akong lusot eh. nasa good ground ka eh Maayos ang groupings Maayos ang paalala sa inyo Even financial Ay merong kayong natatanggap na great council Saan ako ngayon papasok? Sasabayan na lang kita And later on you will realize Sabi ko nga po sa inyo mga kapatid Pagdating sa result Choke ka pala sa time Choke ka pala sa effort mo Choke ka pala sa money mo kaya ang hirap pakawalan ng mga bagay na yan sa isang kabataan ngayon, Sergio. Hirap na hirap ang mga kabataan yeah. magbigay ng kanilang full time, full effort, That's and right. full uh, investment. Ang hirap. Pero kung titingnan mo ang personalidad ng kabataan ngayon, pambira. Hindi pa rin naman ikaw ang bumibili ng pagkain ninyo. Yeah. Hindi pa rin naman ikaw ang nagbabayad ng kuryente ninyo. <laughs> yeah. Di ba? Kung titingnan mo yan, young people, basic lang yan na, na mga pangangailangan ninyo na pinuprovide. Hindi pa rin naman ikaw nagpo-provide. Sabihin na natin may binibili-bili ka konti. Pero you're not in that full pa rin na pagbibigay sa ganyang klase mga bagay. Pero bakit pagdating sa gawain ng Panginoon, ang hirap pakawalan? Now, you better check. Baka nasasabayan ka ng diablo. Di ba? Kaya nga young people dito sa programa natin, Naririnig nyo, sinasabi ito ni Sir Jow, we're not condemning you, but we're giving you the realization of the reality of your life na nangyayari sa buhay ninyo ngayon. Kasi pag hindi ninyo nakita yan, yung team focus and team preparation, isa ka doon sa mga kabataan na nagsasabi na pag may pera ka lang, enjoy mo lang. Enjoy mo lang. Kaya tinan mo, Sir Jow, sa mga team preparation, ilan sa inyo nakakatanggap? Sa mga may, may trabahong maayos, Oh, may trabaho maayos. Ilan sa inyo nakakatanggap ng ganyang klasing advice? Coming from a person na kung titingnan mo, parang, ano bang plano nito? Yeah. Di ba? Ilan sa inyo ang may maayos sa trabaho and, and yet, makakarinig kayo ng isang advice na sasabihin, enjoy mo lang. What's your plan? Enjoy mo lang. Alam mo paano mo ma-enjoy yan? Invest these three things sa gawain ng Panginoon mas lalo mo may enjoy yan. Kasi sabi ko nga sa inyo, young people, kapag hindi mo napansin, nasasabayan mo, nasasabayan ka ng Diablo, mahirap yan. Hindi mo alam kung sino na yung katag team mo. <laughs> mahirap yan kapag ang katag team mo sa dulo, nag-champion pa kayo. O, oh, di ba? Mahirap yan. Mahirap pag hindi mo napansin na ang kasama mo na pala sa, yeah, you're in a good ground, pero may tanim pala ang Diablo dyan. Kaya pag hindi mo napansin yan, sa panahon ng tag ani hindi mo matatanggal. Akala mo, uy, dalawa tumubo. <laughs> dalawa tumubo, isa lang yung tinanim ko. Tuwantawa ka pa. Di ba? ka pa. Pero hindi mo alam, yung isa pala doon ay pamamaraan ng Diablo para ma-choke ang iyong paglago. Eh hmm. maganda. Maganda itong pinag-uusapan natin. Di Hindi lang, hindi lang basta uh, magpasalamat kayo, young people, na hindi lang basta sa normal na bagay, kundi sa pinakamalalim na bagay ng buhay ninyo, nangingialam ang Diyos sa buhay ninyo. Yeah. That is the best thing. Sabi nga ni Sir Jow, lahat ito, itong pinag-uusapan natin, babalik ka lang sa isa. Ano yon? Kung bakit ka binuhay ng Diyos. Yung purpose ng Diyos sa buhay mo, huwag na huwag mo kakalimutan yan. Kasi eto yan eh, kapag hindi mo nakalimutan kung ano ang purpose ng Diyos sa buhay mo, young people, hindi madali mong makita yung mga bagay na wala sa purpose ng buhay mo. Ganun lang yun. Kasi alimbawa, nagtanim ka, nagcultivate ka. Kapag alam mo kung bakit ka nagtanim, kung anong purpose ng pagtatanim mo, ano man yeah. yung mga tutubo dyan na hindi kasama sa purpose ng pagtatanim mo, madali mo makikita. Hmm. Ops, may damo. Wala yan sa purpose ng pagtatanim ko. Hindi damo ang tinanim ko. Maliban lang kung damo talaga. <laughs> Di ba? Mukhang marami ng bato dito ah. Pag ito lumubog at nabaon ito masyado sa lupa, machuchok yung roots nito. Op, tanggalin ko yan. Pag alam mo ang purpose kung bakit ka nagkukultivate, malalaman mo kung ano yung mga bagay na hindi dapat nandiyan dyan. Kaya madali mong tanggalin. Pag may pinasok ang jablo, ops, hindi ito kasama sa pagtatanim ko. Hindi ito kasama sa pag invest ko. Machuchok ang aking financial investment. Gusto ko pa naman mag-involve sa gawain ng Panginoon, mag-choke yan. Hindi po pwede yan. Diba? Pag may nag-appear na dyan sa cellphone mo na sulit payday, yan, nandiyahin mo na, young people. <laughs> hmm. Hindi yan kasama sa pagtatanim mo. Ang tawag dyan ng mga full-time ay shopping for Christ. Shopping. <laughs> diba? Pag may lumabas na dyan na 6-6, tanda mo, isang 6 na lang. Demonyo na yan. Mag-ingat ka. <laughs> o, kapag lumabas na yan 6, tapos 600 din yung presyo, mag ingat ka na. <laughs> okay. Shocking for Christ. Kaya, uh, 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 bayad ka muna 100, tsaka 200, pwede na yan. Uh, yan ang pinakamagandang investment muna ngayon. Uh, Di ba? You see that? mag ingat tayo. Kasi, pag yung sinasabi ni Sir Joe, maganda yun eh. Pag nakita mo kung anong purpose ng Diyos, malaman mo ulit kung anong purpose ng buhay mo, doon mo makikita, ah, okay, wala ito sa purpose ko mas madaling mag-cultivate kapag alam mo kung ano yung tatanggalin mo. Tama, sir. Yeah, on? that's right. Tama yun. Alam mo, kompleto si ka pa, no? May maliit. Anong tawag nga doon? Is, ano man tawag doon sa kutsara na maliit? Ano pang ano ng... Kut Kutcharita. Kutsarita. Kutcharita. <laughs> Kutsarita. Kutsarita. <laughs> Kutsarita. yung pang ano, yung maliit na pala, pang lupa, di ba? oh, oh di ba? Diba? Diba? Diba. Yung, mga ganun. Kompleto ka pa nun, sir. Pag-gloves, gloves. Ah, Bumapasok sa isipan ko, spot <laughs> Pag-gloves, gloves ka pa, di ba? Bombira, meron ka pang pesticide spray. Pagdating mo doon, tinitigan mo lang din naman kung ano yung gagawin mo doon sa halamang mm, tinanim mo. Tinitigan mo. Uh, di ba? Tinitigan mo. <laughs> uh, hindi mo na alam eh. Mas madaling mag kung alam mo kung ano yung tatanggalin mo. Uh, pero, madali mo rin yan malalaman kung ano ang tatanggalin mo kapag mindful ka kung ano yung, kung ano yung itinanim dyan ng kalaban. Kaya nga, ang pinakamaganda, maging mindful ka. Young people, team focus, team prep. Maging mindful ka doon sa isang bagay na tinatanim sa'yo ng jablo na sinasabayan ka. Okay? So, I hope na nakatulong ito para sa inyong uh, uh, paglago bilang isang kabataan. Sir Joe. Yeah, alam nyo, ito lang yan, young people. Uh, ang point natin dito is that uh, you have to you have to think of how you will Uh, properly cultivate yourself sa bagay nito. It's because, sabi ko nga, young people, sino pa magsasabi sa inyan? Tandaan nyo ang mundo ay punong-puno ng palamuti sa buhay. Yeah. Ibig sabihin, lalagyan niya lagi ng pampaganda ang, ang, ang mga ino offer niya para hindi niyo makita yung reality. Sabi ko nga sa inyo nakaraan, para mamuhay ka sa kasinungalingan ng mundo. Pero you are always blessed, young people. Team focus, team preparation. Ilagay nyo sa isipan nyo ito, pinag-uusapan natin ngayon. Sabi ko nga sa inyo, eh, na binibigyan kayo lagi ng kalinawa ng Diyos, binibigyan kayo ng liwanag ng Diyos pagdating sa tamang investment ng buhay ninyo. You see? Because when you invest your life in the ministry, you will, you will have to invest everything. Hindi kami pwedeng pumili. There's no choice in it. You see? Pagka pinili mong invest ang buhay mo, you will invest your time, you will invest your effort, you will invest money in the ministry. And out of these three, pinakikita namin sa inyo ngayon, kung ano yung pinakamadali, kaya sabi ko nga sa inyo, maaaring sabihin nyo, sa inyo, sir, nasasabi nyo kasi madali kasi nandiyan-diyan na kayo sa kalagayan. Then, I am inviting you to join me here. <laughs> right. Yeah? Kung akalaan nyo, na ganun-ganun lang ang ah, nandito dito, eh di, I'm inviting you to join me. You want this blessing? Join me. You see? Ganun lang naman eh. Simple lang naman. You see? If you want this life, join me. You see, and I guarantee you, you will experience the blessing if you will promise to obey. You see, nandito naman palagi yan eh. But if you do not want this kind of life, parehas lang tayo nabubuhay. Wala tayong pinagkaibang buhay. Trabaho rin to. You see, it's just that our difference is that I have more time for God than you have. Kaya nga sinasabi ko sa inyo ngayon, if you have lesser time na, tanggapin yun na yon, kasi may kaagaw na kayo na sa, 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 buhay ninyo, ng oras na pwede ibigay sa Panginoon. What's the easiest way? You invest financially. That's the easiest way. Kaya walang mahirap dyan. At kailanman hindi ka gugutumin ng Diyos at hindi ka papahintulutan ng Diyos na maghirap magutom kung iginagamit mo yung financial blessing mo para sa Panginoon pa rin. Binanggit ko na sa inyo yan, last, last, uh, uh, ko na sa inyo yan last Sunday. Kaya nga sabi ko sa inyo, young people, habang kayo ay nasa team, focus pa lang. Habang kayo ay nasa team preparation pa lang. Habang kayo ay wala pa sa pamilya, wala pa kayo sa pag-aasawa, I wala pa kayong asawa, team preparation, wala pa kayong anak, ganun din sa inyo team focus, malayo pa kayo sa bagay na yan. Samantalahin nyo na ang pag-cultivate na sanayin ng sarili niyo Start cultivating yourself na masanay na kayo sa tamang pamaraan ng pag-invest ng inyong sarili sa, sa gawain ng Panginoon. Sa pag-invest ng inyong time, sa pag-invest ng inyong effort, sa pag-invest ng inyong pera sa gawain ng Panginoon. Sanahin nyo na yan kasi tandaan nyo, mag-iiba yan pag nag-asawa ka na, Tim Prem. Lalong mag-iiba yan pagka nagkapamilya ka na. You see that? Eh kung hindi mo nga nasanay ngayon, how much more pa pag may asawa ka na? How much more pa pag nagkaanak na kayo? Ano na lang ang gagawin mo sa pera mo? wala na Diyos. You see? Kung sa Amerika may in-graduate trust sa'yo, wala nang trust. You see? So, this is very important. Again, inuulit ko, Team Post, Team Preparation, seryosoin nyo ito. Maraming marami sa inyo, Team Preparation, di kayo nakakapanood nyo Sana mapanood nyo ito ng replay. Kaya, I would like to challenge all the leaders ng Team Preparation, Shoutout na rin sa mga nasa sa host ng Team Preparation, Sir Antonio. And of course, uh, kila Ma'am Aram, Ma'am Rona, Ma'am Let the, let the uh, of course, uh, Sir Roy, of course. Shoutout to Sir Roy. And uh, let, let, them rewatch this. You know? This will help them na uh, patuloy na lumago pagdating sa bagay na ito. And also sa inyo mga Team Focus, as I said, as I was checking, I'm checking the uh, Pictures ng mga nalulunod na Native Focus na alam kong mga tapos naman ng na eskwela niyo. marami pa rin wala. You see? So, uh, wake up, leaders! And of course, tandaan po natin, ilagay natin sa isipan natin, this ministry, this program, is God's ministry. Yeah. This is the Lord's ministry. This is to every day help us to always be in check in living our life according to God's purpose. Amen, amen. Yan ang napaka-importante sa lahat. Alright? Dito po muna tayo magwawakas. Muli, maraming maraming salamat sa inyong magsubaybay yep. sa ating pong programa. Ngayong Webes muna ito sa lahat ng North, South, East, and West corner. And to all our viewers nationwide, worldwide, thank you for tuning in. And of course, sa ating pong mga uh, kapatira, team focus, team preparation, and uh, prayerfully, ay patuloy kayo mag-enjoy sa paglago ninyo at pag-cultivate nyo sa Christian life ninyo. See you mamaya. Info sa programa natin on the last Thursday of this month of May na ating topic na May the Force be with you. See you later sa ating Staying Alive program. All right. Muli, maraming maraming salamat. And of course, in behalf of uh, our staff here, kami nagpapasalamat na kayo po ay nakasama namin sa tangali po na ito. And also, lagi po namin sasabi on top of all of this, To God, God be, be the, the glory. Have uh, a blessed Thursday afternoon. And <laughs> Omega brought the answer to the cross. That's where one day I found Him. Sin no longer left the stain. To this day, it is a holy, perfect plan. God handled it all. My God fixed it all. His plan was Mercy, love, and grace, and it is mine. Hallelujah to it, lovely, lovely I saw the big I was looking at him. I saw the light. I still see the land. God had to lead all it was, and it's the perfect man. plan. He saw me way, way back yonder in Eden when I needed saving grace. And his heart oh, that loves him dearly, that is what he sees today. today. Down through the years, I found him faithful, think I'll trust him on and on. For his man will lead his children safely home. Can't handle it, My all. God, it all, his plan was great. Grace